Ngayon malapit na tayo sa ating destinasyon. Mga 15 oras natin babaybayin ang ating sunod na destinasyon. Kitang-kita nyo naman po, wala na pong makikita sa labas. Naka-quarantine po tayo ngayon. Ayan po. Ayan po, wala nang katao-tao sa kalsada. At magiging zombie na. Ginagawa mo? Salamat guys, subscribe kayo. Kayo nga pala. Bye!